Hi guys, it's me and Tristine, and today ang office ko is dito sa Robinsons Starmills dito sa San Fernando, Pampanga para ipakita sa inyo ang Giant Lantern Fest 2008. So, babalitaan ko kayo mamaya tungkol sa iba't ibang happenings dito. Actually, ang daming stalls ng food, ng damit, and yun, just stay with me. Samahan niyo ako. Bawiin mo na lang agad. Kayo na mo ba sinabi? So, ayun. Habang hinihintay namin na dumating yung ibang people and also yung mga vloggers from Manila, kasi nasa NLEX pa lang sila, I think. Ayan, nag-aano siya. Anong ginagawa mo lang? Saan ba? Nakikita ba? Hindi. Ayun, nakita ba? Hindi ko alam kung dito Osmo. Basta nagta-timelapse siya. Nagta-timelapse siya sa iPhone. Tapos mamaya we're going to take photos then, of course, ng mga lanterns, giant lanterns. Ipapost ko yan sa Instagram ko and sa vlog. Parang scramble. All good. Ano masabi mo sa all good? Titingnan natin kung all good nga. Kasi first time namin itry ito. As you know, sobrang hilig ko sa milk tea. Pero ito, first time ko lang mag-all good milk tea. I'm torn between dark chocolate and Okinawa kasi yung mga go-to flavors ko. All good na po ba yun? All good. So, tandaan nyo guys ang best seller daw nila yung black milk. Tama ba? Black yes po, black milk. Black milk, that's the brown sugar and milk thing. Gusto sa mga milk tea. Balikan namin ate. Balikan namin. Papakita pa namin sa inyo yung iba pang stalls. Meron pang scramble, hotdog, siopaw. So yan, maglipot tayo. Nakalimutan niya magbayad. Aha! Tinatakbo niya si kuya. Kasi ba naman hindi ko bayad? For better taste mo na mag-mix mo yung milk powder. So, na-excite na ako sa Pearl at sa Nata kasi medyo matagal na ako mag-ginig-ginig. Tama ba? Matagal-tagal na lang. Dati araw-araw. Ano masasabi mo? All good? Kaya naman pala all good yung pangalan. Nako. Enjoy. Thank you. All good. So, andito pa kami sa Kabalin. We're with other vloggers from Pampanga and also from Manila.
Even though sa transport din yun. Ang ganda niyang kuha na ng mga store kasi yung mga Christmas lights sa Yan. So, time check. Anong oras na ba? 7:10 na. Pinapakita ng criteria for clothing. Kasi ang araw ng Pasko dapat araw-araw isa-suso. Kaya sana, tayo magsasama upang magkaroon ng kapayapaan sa ating mundo. Ayun, medyo nahirapan kasi kami makakuha ng magandang shot, so mag-date na lang kami. Maglandian na lang daw kami. Maglandian na lang kami dalawa.